Welcome sa ating part 4 ng ating vlog dito sa Mars. So, ngayon ay nagagawa na ulit sila kaya may maipakita na naman tayo ng mga panibagong update. Tara! Tara sa Mars! Ay, dalaga na itong pamaihi ay! Wala steak. Katakal naman ang agaw pa ang kape ko. Si Mama ay nakakalimang kape na pagka-umaga ay. Kita diyan. Kayo kumakayat. Ay, katapang. Saan ka nakakayat? Narito ang mga audience. Ito. Wow, ang ganda ni Mama. May isa rin namang audience doon na babago nagkakangipin. Babagong na tayo. Babago na lakad at nitungkod. Ay, bata pa eh. Tingin daw na ng ngipin. Ngiti. Oo, nagpapabibi pa man din. Hindi na ako nasama sa video. Magaling kong uulamin ay gagamitin plantsahan. Meron din dito sa kabila at na humaling din siya sa mga panday.
Oh, tingin at naka-video call. Yan pala ang nagagawa dito sa ilalim. Ito ang kati ng puwit ko. Dini din sa kapitbahay ay may nagagawa at nag-angkat na din siya din. Malaki na ang bubong nito. Talagang ito'y 5 araw pinag-isipan. 5 araw itong pinag-isipan bubong nito at ito ang kanyang nagawa. Yan. Yan. Nabubungan na niya ng hugog. Yan naman ang puging pot. Instant panday. Kaya nagamahal ang gulong ay. Tingnan mo na dyan. Nagpapabibit pa si mama eh. Kala.